Hindi. Kung ano yung iaano mo dito. Search mo nga muna. Eh! Hindi Akala ko yung marunong ka. What's up mga kadon? Ikaw, intro ka. What's up sa inyo mga kois? Nagbabalik na naman ang inyong Kois Ramil. Magandang gabi sa inyong lahat at sa inyong nanonood dyan sa iba't ibang panig ng mundo. Wow. Good morning, good afternoon, and good evening. Ngayon mga oras na ito mga kois, nandito tayo ngayon. Ano bang gagawin natin, Donel Ponce? Ano bang gagawin natin? Gusto mo pakita ko na? Hindi. Hindi pa? Actually, meron kaming gagawin ngayon. Ang sasakyan natin ay hindi ko na nagagamit simula nung dumating. Anong pangalan ng car mo? Wala lang. Sunny. Sunny. Dumating si Sunny. Ayan. Ito na lagi ang dinadrive ko kasama si Donel. At napapabayaan ko na si Paul. Masipag, please. Ayan na si Paul. Ayan. So pasensya na kayo. Ang dungis talaga niya. At ilang weeks ko na talaga siya na hindi na napapakarwas o nalilinisan ko. Anong gagawin natin ngayon? Ang gagawin natin, dahil naka-steady lang dito si Paul, naka-parking lang siya dito, so na-stock up siya, hindi na siya nagwo-work. Pero subukan natin ngayon kung mag-work ba talaga siya. Ayan. Ulit. Sige nga. Ayan. So mga kadondon, mahina na si Paul. Paano yung battery? So yun ang problema natin mga boys. Gagawin natin ngayon ay Hindi siya umaandar. So ang gagawin natin ngayon ay bibili tayo ng battery. hindi, itatap muna natin siya. Okay, ganun ba dito yun? kay Kay Sunny. Ayan, so wait lang, may ano ka ba? Quiz? Ano? Yung pang ganun, may pang Oo, meron tayo. pang- Meron tayong ano, Ang tawag wire doon? para Wire pa tawag doon? hindi ko alam, basta wire yun. Okay. So, Tawag doon, spark plug. Tama Huh? ba? Mali ba? Ano ba tawag doon? Tama ba? Ito mali. Ano ba yung spark plug? Spark plug yung ano. Bakit ba? Ito yung laruan ni Levi. Levi. Baka may gustong sapatos dyan. No? So, Yan no. Oh, grabe yung ano ko sa'yo ha. actually mga boys, hindi naman talaga kami mga mekaniko, mga user lang kami. Mm-mm. ng sasakyan. Pero yun nga lang, hindi ko talaga alam kung paano ko to. Wala ka, wag mo na kung di mo alam. Wait, subukan lang muna. Hala ka, di ko rin alam. Ito yung negative. Ito negative oh. Ah. Ito negative. Huwag mo hawakan. Bakit ba? May mga kuryente ka. Tapos hindi pala negative to no? Paano mo nagpa? Yun to. Oo, tama. Yung positive, anong kulay? Hindi, basta pareho lang kung ano negative Hindi, merong ano yan. Hindi. Kung ano yung iaano mo dito. Search mo nga muna. Eh! Hindi Akala ko yung marunong ka. Dito ka titingin sa GoPro. Hindi ko, nasisilaw ako quiz eh. Hindi kami marunong. Ay, hindi, magtanong tayo sa mga mekaniko quiz. Hindi, yung ano na lang. Check natin sa Google. Magtanong. Oh, ikaw, sige, ikaw mag-google. Kaya ano mo, naka-open ba? Oo nga pala. Ang ganda ng ano quiz. Pag may ilaw. Oo, ang ganda kasi ng ilaw kaya. Ayan. Maraming salamat sa sponsor. Ano bang gagawin mo quiz? Color coding. Ayan. So this one. So meron na tayong ano. Hello. Assalamualaikum.
How are you, sir? Yeah. Charge? Yeah, charge. You need charge? Yeah, You know how actually- to? You know how to charge? Yeah. Can we put you in our YouTube channel? Okay. Yeah, because the battery is not working anymore, so we need to charge. What do you call? Ay, hindi ko alam paano I think gagawin. this one, black. Do you know how to? This one is where in Yes. the red is positive. Ah, may kulay siya. Oo, yan, tama. Oh, red, positive. See, this one is red. This red? Yeah, here, sa? Yeah, red. Yeah. No jack. Uh-uh. new. Yeah, that's new. That's new, but What, ma visual? 1 year. No, 1 visual. year. 1 year already. One year stop. Yeah. What's your name, sir? Tariq. Mr. Tarek. Thank you for helping, Mr. For Tarek. where you work? Huh? I'm working at Arauda. Oh, Mr. Rawda. Yeah. Mr. Muhammad Nadmi. Yes, you know him. Oh. Muhammad Badir. Uy. Muhammad Manager. Uy. Okay. I'll try it. Maybe it will explode. Yes. Oh. Bismillah. Oh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. What? Wait. Wait. 5 minutes. Ah. It's charging. Where? دكتور ولا بيش IT. مستوصف روضة؟ Yeah. Where are you from? Why are you using Abu Dhabi car? Yes, smart from هذا سمسم family. Ah, okay. أبو ظبي بحرين كويت كله سمسم. Ah. خليج جولف. But you are Saudi. Yes. Okay. So, yung mga koy si Mr. Tarek. Mr. Tarek. Yeah. Magandang loob. I am need هذا أنا نظمي 30 hour مش hour 30 years. أنا معلوم محمد. Ah. أيوة. أوه. You know the owner of the hospital? تمام يا أول روضة صغير. Aha. Before. بيلدينج صغير. هذا في أشعة أول بس هذا. Mm. بعدين في سوي 6 فلاور. Mm. بعدين بيج تاور. ناو شاف. Try it. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah. Oh! الحمد لله. Thank you, Mr. Tarek. Mr. Tarek. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. وين هذا ودي فلبين؟ YouTube. YouTube. يوتيوب. It's okay. It's okay. Thank We you, will thank include Can we put it in YouTube? Thank you. We will put it in YouTube. ده بدي فلبين تشوف. Yeah. Thank you, Mr. Tarek. Have a good night. Ayan, so maayos na si Paul, mga kadondon, mga kasatisfied. Ang galing, no? Ang galing talaga, no? Kami dalawa ni Donald Ponce, nagda-drive lang kami pero hindi talaga kami marunong sa mga technical problem, hindi kami marunong. Pero ang kagandahan nito, mga kaisa, wala man kaming alam pero May tumutulong. mayroong tumutulong. No? So, yun ang kagandahan. Unexpected talaga na meron palang At pinapakita lang nito na ang mga madaming mga Saudi na talagang matulungin talaga. Mababait. Hindi lahat ng hindi naman lahat ng mga Saudis, di ba? yung mga nakikita natin sa balita ng mga ano. Ayun, nakalandon. Thank you talaga. Glory to God talaga. Ang gagawin naman natin ngayon, ipapa-car wash natin, no? Mga kadondon. So mga koys, naka 10 minutes na rin siya na nag-umandar. So ang gagawin na natin, pupunta na tayo sa car wash para palinis na natin si Paul. Yun na. Gawa na guys. Hindi magana na si Paul. Of course. Alam mo ba sa tuwing dinadaanan ko siya, Nalulungkot ka.
Siyempre. Saan ba yung car wash? Hindi mo na alam gamitin si Paul, guys. So mga kois, nandito na tayo ngayon sa car wash. At alilinisan na natin si Paul. Ang luwis-luwis na talaga. Kasi ang tagal niya na naka-stop talaga sa parking area. Buti na lang at umandar na siya at pwede na natin siyang palinisan. Pelatik, Aywa, nanggo hibuduk, aywa. nang taga mo natamulay, Sudan matuli kamalay. What? No speaking. Speak كلام عربي ما في مشكلة. مشكلة عربي. ثاني مرة إن شاء الله تكلين كويس. تعال هنا كارواش، صابون 3D، أيوة. ستوب 3D، في غسيل PID، في غسيل بخار داخل. What's the name of the car wash? كارواش هذا لمعة سيارات. Okay. Sayara. لمعة سيارات. Dito sa ano. Shukran. Baka mayroon kang gustong i-shoutout dyan. Okay. Shoutout natin ang mga gusto natin i-shoutout nito. Habang hinihintay namin na matapos ang maglilinis kay Paul, shoutout muna natin ang ating pinaka-the best na friend. Best friend. Best friend. Hindi, ang kaibigan natin na taga-Riyadh na si Krisha PTV. Gano'ng kasarap ka kwentuhan siya? Yung treasure. Okay naman si Chris. Ang bait. Ang bait. So, shoutout ko muna yung ang malapit kong kaibigan na si Martin Chongson. Hoy, mag-shoutout ka ng mga ano mo. Oo nga. Norms Lubiano. Si Norms O, tignan mo. Lubiano. Oo. I-shoutout ko na rin yung nag-approach rin si Kinito Rito. Ayun. Yan. At shoutout na rin natin. We want to shoutout also Sri Rahayu from tsaka si Francis George. Ayan. RN, tama ba? Si Lawrence Miguel. Ayan. Thank you so much sa yung suporta, Lawrence. Itong si Lawrence. Nga si Lawrence yung sa yung student na nag-ano din. Kaya thank you talaga sa iyo. Yung nagko-customize ng sapatos. Ano na rin natin si Yokam TV. Ayan, Si Yokam mabait TV. dyan. Lagi nagko-comment sa mga vlogs natin. Totoo. And yun na. Yun o. Malapit na rin tong maano eh. Sabi ni Norms Lubiano, shoutout kay Geraldine Jenny. Ayan. Diba? Oh. Si B. Orbanos. Ayan. Laging sumusupport sa aking channel. Thank you so much. B. Orbanos. to B. Orbanos. Si Mama D. Yeah. Si Janet Custodio. Thank you, Ate Janet. Cool Kill Miguel. Ayan. Thank you so much. Kastig Bahay. Ayan. Ayan. Yun, Si si Max Mac X. Mac X Dim. Ayan. Uy, so laging nagko-comment sa YouTube. Bakit hindi mo shoutout? No? Shoutout ko na rin si Donald Ponce. Ayan. Parang wala nang kabuhay-buhay pagdating sa... Hindi, yung partner ko laging sumusuport sa akin yan. Si Donald Ponce. Of course. Thank you so much, guys. Sino pa ba? Oh, I hope na nag-enjoy ka sa
Ano ba? sa pagtulog mo sa kwarto. Tutoy. Ayan si Pichi. Si Ate Pichi. Pichi Yeah. Aceron. Shoutout to you, Ate Pichi. Thank you so And, much. Ayun, so yun lang naman mga na-shoutout natin na maraming salamat sa inyo at sana huwag kayong manawa sa panonood ng mga vlogs Yes. ni Chris Ramil Gomogda. At kay Donald Ponce. Mr. Satisfied. Abangan nyo po ang aming mga vlogs at abangan nyo po ang launching ng aming bagong channel na Rado Rado Network. Network. Ang aming Yeah, shout out to you. bagong How are you? Hi, Paul. Yeah, he's our friend. What's your name? Mazen. Mazin from? From Jordan. Yeah, Mazin. my friend? Yeah. What are you doing? It's YouTube. Thank you, bye-bye. Mazin from Jordan. You know, Arabs are friendly. Yeah. Lalo na yung Jordan niya, Paul. Very friendly talaga siya. Kasi yung manager ko, Jordan niya. Shout out to you, Sir Tarek. Sir Tariq, shout out to you. And also Mukhtar. Ayan. Yeah, Mok. Ayan. Sabi Si ko po. Basel Arabia. Ayan, Mok kilala ka. Basil Arabia, I know you. So, I hope you subscribe to my channel Yes. as well, Donald Ponce. So mga guys, papakita ko na sa inyo kung gaano kaganda na si Paul. So, this is the before. May before and after. Yan. Look, mga kadondon, mga kasatisfied. Kung gaano kalinis, kung gaano kalinaw ngayon. Compare kanina. Diba? O, nakikita nyo ang windshield. Ah. Diba?